madaming tsaka sili. Hello mga kapudibis! Today kakain po tayo ng bistek bangus na maraming sibuyas mga kapudibis at meron tayong chicken inasal at meron tayong sausawan dito pipino na may suka at sili at meron tayong java rice ng maraming java rice. Ang drinks natin tubig. Mga kapudibis, bago po tayo kumain, frame na po tayo. Amen. Ayan mga kapudibis, malinis na yung kamay namin. Mangantam kay Kapampangan. Mangantana po. Opo, mangantana po mga kapudibis, mangantana. Nanong unang subo. Chicken na kasi sige. nalalaglag na. Sige. Gusto ko si Java rice. O, diba? Sarap. Okay. Sausaw sa pipino na madaming tsaka sili. Sarap-sarap. Gusto ko yung sili. Oh, sarap niyan. Mantana. Sarap. Pwede din dito sa sarsa ng sausaw yung chicken dito kasi toyo din naman. Huh? Okay? Surprise. Ang sarap ng pagkain namin mga kapudibis. No? Ang sarap ng chicken, sarap ng bangus. Tingnan muna natin ng bangus syempre bago mo sabihin masarap. Yan. Kahit di natin titikman niya, masarap talaga yon. Damihan mo ng sibuyas. Yan. Ay, nalaglag. Sorry po. Yan o. Yaman? Di ba ang sarap? Try nyo ganitong sausawan. Napakasarap. 15 na. Huh? Sarap. Yaman? Yaman. Sarap pagkakaluto, no? Sibuyas pa lang. Panalo na. Ito. Dami tinik. Bulditin ka na akong. Pwede.
Dahil simple isda. Bakit? Masarap. Sarap talaga yung bangus. Malinang lang. Sarap. Ay, sarap. Kanin pa. Ayaw mo na. Sarap. Tingnan ko dito. Taba. Taba ng mga bangus. Sarap. Naman? Magusto na kayo. Dagupan kasi yan. Oo. Dagupan. Yung matataba. Sarap. Sarap. Nakaka-enjoy yung bangus. Sobrang taba. Magluto na po kayo, may steak bangus. Sarap.
Damihan nyo ng ng madami sibuyas. Diba masarap yung bistek bangus pag madami sibuyas. Yung mga bangus ay sibuyas na ginamit namin yung mga baby sibuyas. Yung maliliit. Ang sarap. Kasi mura yun. Kesa sa malalaki. 70 kilo lang. Isang basket na. Ay mga foodies, naubos po namin. Magluto na po kayo. At syempre, shoutout Baby Alison, Catherine, Christian James sa asawa mo, shoutout kay Calix, kay Cherime, at kay Ana. Ayan, shoutout sa inyo. Shoutout po. At kay Dieter Susie, sexy, shoutout sa'yo. Hello, Tibong. Mga kapudibis, meron po kaming Facebook page. At TikTok ng The Foodie Bee, TikTok ni BBM, Instagram ng The Foodie Bee, The Foodie Bee Vlogs, Kusinang Kabalan, Cook Like Crazy, El Pochi. Mag-subscribe at mag-follow na po kayo. Syempre, pakiclick na po yung notification bell po namin para ma-notify po kayo sa mga bagong videos ng The Foodie Bee. Yes, mga kapudibis, kaya kung gusto nyo ang aming videos, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you. We love you.